Guys, happy Friday. Ayan guys, nagluluto po ako ng munggo. At meron yang fork, sahog. Ayan, at ito okra. Favorite ko okra. Lalagyan pa natin yan guys ng dahon ng ampalaya at malunggay. Ito guys yung malunggay, moringa. At ito yung dahon ng ampalaya, bitter gourd. Ayan, oh. Dami. Gusto ko yan, maraming dahon ng greens. Dahil kailangan ng ating katawan ng greens. Ang makukulay na gulay. Yan ang mas maganda sa katawan. Ayan ang ating munggo. Yummy! Gutom na ako guys. Kanina guys, bumili muna ako ng dahon ng bitter gourd kasi yun lang ang kulang. Ayan. Tapos yung kanina maaga ko nagising, ang ulam ng anak ko ay pork chop. Fried pork chop lang. Wala siyang sabi niya, ito lang ulam ko. Kayo magaganyan. Gusto rin niya ng munggo. Ay. Ayan guys, nilagay ko na yung dahon ng ampalaya. Ayan, ang kulit ng kung naririnig nyo sa yung background. Ang kulit ng dalawa kong anak. Yung pangalawa at saka pangatlo. Kukulitan. Magkapatid. Ayan guys. Ayan guys, naaga yung nagtaga-igib ko ng tubig. Ayan, maaga nag-deliver sa akin ng tubig. Ayan guys. Yung dito guys, di ko pa naayos. So. Pa ako nakapag-ayos guys. Kasi nitong mga nakaraan, nagkasakit ako. Yung panahon kasi ngayon iba kasi tapos asthmatic ako. Kaya nahirapan ako guys na maggalaw-galaw. Tapos masakit ang aking likod. Ayan guys. Ayan guys, tugulaman guys sa pagtitinda dito guys. Mahirap. Kasi may tindahan. Tapos may mga nangungutang katulad kanina. Kaninang umaga sa iba bumibili. Tapos dito uutang. Pinautang ko naman. Tapos ngayon uutang na naman. Dadagdagan na naman daw sa unahan. Samantalang kaharap lang nila yung tindahan ko. O diba? Sinong di sasama ng bili? Diba? Sinong Kaya di ko na pinautang guys. Mahirap din naman yung ganun. Tapos ako nga, hindi naman ako nakakautang sa palengke. Buti kong utang din sa palengke. Guys, sa pagtindahan. Ay nako. Tapos kanang umaga guys. Ay, na-stress ako guys. Susunod na pag wala akong ginagawa. Kasi baka may bumili. Ayan po, nilagay ko na yung moringa leaves. Yan Yan, naglapot-lapot na. Dahil pag guys, lagyan mo ng okra, malapot-lapot ang kanyang sabaw. Sarap. Yan. Yummy, yummy. Tapos, meron kami guys na prinitong pork chop. Yun. Gusto ko sana isda guys. Kaso kakaisda lang namin kahapon. Hindi magandang bagay yan. Hirap magpautang tapos meron pa nga dahil ang hirap pagpautang mga paupahan ng auntie ng asawa ko pa dyan tumakas sa gabi ng tindahan
tama lang yung pinapautang nakukuha nila. Hirap, 'di ba? Kaya pinatigil ko muna ang pautang. Kasi syempre namumuhunan ka rin.